Ano ba pangalan to? Cardo ba? Ay, hindi Cardo. Provinciano pala yun. Ay, Diyos ko, grabe memory ko ngayon, guys. So, ayan, lipat naman tayo doon sa kabila. Sabi ko nga sa inyo, halo-halo pa dito. Kasi nga, ayan, may ginawa dito. Kaya itinambak muna dyan yung mga halaman. May pakikita pala ako sa inyo. Guys, naalala nyo yung may vlog ako na, ano nga ba title nun? Yung sa midrium na merong runner na ang haba-haba. Di ba meron akong ipinakita na epicea na kalilipat ko lang. Sabi ko, pauugatin ko na lang dun sa parang batya. O, eto yan. Ang bilis niya. O, ang kapal na agad, di ba? Ito, ipopropagate ko to. Ang dami na nga niyang bulaklak, guys. So, tingnan nyo, oh. Isang halaman lang to, kumapal na siya ng ganyan. Kasi pag nakahang, hindi nag-uugat yung mga runner. Yan, ito. Teka, bababa ako. Kapag nakahang lang, hindi nag-uugat. Samantalang kung naandito sila, yung runner, pag inilagay nyo to sa lupa, mag-uugat yan. Kaya kung magpo-propagate kayo, cut na lang kayo ng cut. Kaya lang ito, wala na siya mapwestuhan. Ito di na makapwesto. Siguro magbabawas na ako. Kasi nagpapapropagate ni si Early at saka si Christy nitong kulay pink na to. So, ayan, punong-puno na yung batya. Nung makita ko na okay naman pala yung ganyang klase ng propagation, kinuha ko yung iba ko pang epicea. Nilagay ko doon sa isang batya pa rin. Pero nakita nyo kanina, ang dami pa rin nakasabit. Pag nakahanap pa ako ng paglalagyan, ilalagay ko na lang sila sa lupa. Mas mabilis silang kumapal. Eto guys, yung iba, nilagay ko na dito. Ayan, mga siguro ilang days ago lang to eh. Pero ang bilis. Katulad nito pumapal na agad siya Ginagawa ko, lalagay ko sila sa lupa. Ito lang, baka maputol. Ayun. Ayan, lalagay ko sila doon para mag-ugat sila. Ayan. So, ang bilis nilang kumapal pag nakalagay sa ganyan. Kaysa sa ikukumpara mo dun sa nakahang lang sila. Yung ibang halaman naman ni Camille, nakasilong. Ito yung mga aglonema niya, ayan. Yung iba nandun sa kabilang bahay. Ito, mga nakasilong to, yung mga kalateya ni Camille na ang laki na. More than 2 feet na to eh. Ito pa, ayan, may orbifolia siya dyan. Nasa loob eh. Healthy naman siya kasi may grow light siya, saka humidifier. Pero yung iba, katulad nito, yellow fusion, parang hindi maganda. Hindi niya masyado na-check halaman niya. Dami niyang work eh. Kay Camille din to, peperomia. Ang cute niya, Pag nga pala nagka-time, puputulan ko to, makapag-propagate. Ang ganda niya, Guys, siguro napansin nyo, yung mga huli kong pagbili-bili ng mga halaman, namimili ako ng mga kalateyas na. Kasi, yan na lang yung isinasabit ko dun sa naunsyami ko na vertical garden. Pero, hindi pa to kompleto, guys, ha. Ayan. So, ito, dito ko sila balak ilagay, yung mga iba-ibang varieties na kukunti pa lang ang nakalagay ngayon dito. So, bala ko, ang ipupuno ko dyan, puro mga kalateyas na lang. Ayan, tignan nyo. Ayan, may mga orbifolia, may pinstripe, merong tricolor. Ayan, iba-iba. So, yan ang bala ko na ilagay dyan, na ipupuno ko dyan. Kaso, kinapos ako nung, yun yung parang hanging basket na yun, yung parang net na yun. Pag nakabili ako, saka ko pupunuin yan. Gusto kong gawing kalateya section yung area na yan. Tapos yung nasa baba, mga aglonimas naman. Pero yung mga aglo ko, mga nakakalat pa. Kusa sa lugar nitong garden nakalagay. Ito maganda to, Malumina. Galing doon sa farm sa Cavite. Kaso hindi ko mailipat ng pwesto kasi nakatanim siya sa lupa. Hindi katulad nung iba dito, mga nakapasulang. Kaya pwede ko silang paglipat-lipatin. Ito, mga aglo. Yan, cute naman. So, gusto ko iba-ibang color sila dito sa baba. Yan. Tapos ito, peace lily. Red siam. Tapos, ayun, aglo rin to. Ito pala yung parang pechay na aglo. Yan. Ito yata yung kung tawagan nila white aglo. Tapos yun, Doña Carmen sa gilid. Sa ito. Ayan nga. Nilagyan ko muna dyan. Yung mga nabibili ko na mga maliliit, diyan ko muna nilalagay. Mga discadia. Tapos yung mga maliliit na bromeliads na yun. Tapos dito sa right side, yung nga, nandito lahat ng kalateyas. Ayan, hindi ko pa naayos. Tapos dito, samut-sari, halo-halo. Dito tayo sa side na to.
Guys, ito ay bala ko sana, pakikita ko sa inyo pag naayos ko na. Kasi namili ako ng mga paso, yung parang pedestal na ilalagay dito para iba-iba yung height ng halaman, para hindi lahat na andyan sa lupa. Kaya lang, inabot nga ako ng ulan, kaya hindi ko na maayos. So, ito, ano ba pangalan to? Cardo ba? Hindi Cardo, Provinciano pala yun. Ay, Diyos ko, grabe memory ko ngayon, guys. Tapos, ito, home alumina rin. Teka, saan ba tayo mag-i-start? Sa right o sa left side? Teka, dito. Dito sa left side, dito ko muna inilagay yung mga Diefenbachia. Itong mga to, yung iba, kakakat ko pa lang to mga few days ago. Kasi nga, inano ko to, minarkot ko to, tapos nagkaugat na, kaya pinagputol-putol ko na, ayan. So, itong mga matataas na to, top cut yan, na mukhang okay naman kasi may mga ugat na yan nung pinutol ko. Pakikita ko sa inyo yung video nung tinransplant ko, yung mga halaman na to. Itong sa right side, ito naman nga yung bala ko na maglagay ako ng yung mga pedestal para iba-iba yung height ng halaman. Kaya lang, inabot nga ako ng ulan, so hindi ko pa nagagawa. Kaya ganyan muna sila. Ayan, ito, kukulata. Kukulyata ba yan? Kukulata ang pronunciation. Tapos, alam niyo, sabi ko nga sa inyo, yung mga caladium, basta na lang tumutubo. Ayan, sumama siya doon sa kukulata. Ayan, tapos ito, mga iba-ibang klaseng alocasia, scalp room, silver scalp room, tapos corazon, ayan. Parang tuwan-tuwa sila sa sa ulan. Ito mayoy, mataas na. Ayun, umakyat na doon sa taas. Tapos, melaloni, na ibang klase, may pagka-narrow siya. Ito, bat plant, pag namulaklak, para siyang paniki. O, tapos ito, red Congo, na andun sa loob. Ayun. Kasi pumangit yan, nilagay ko dito. Yan, tumubo uli. Ito, parang green dragon, pero nung binili ko, Fidel Lime daw yan. So, tingnan natin. Ito dahon niya, guys. Oh. Yan. Diba? Parang green dragon lang. Ito Olympiad, makapal to. Ang ginawa ko, pinagpuputol ko lahat kasi may ganito siya. Ayan. So, iniisip ko, baka mosaic virus. Kaya tinanggal ko. Pero pag lumalaki siya, nagkaka-brown spots uli. Ang dami kong tinanggal dyan na dahon kasi nga akala ko mosaic virus siya. Ayan, ano siya, wave of love. Ito, gusto ko to, Monticola. Laki na, oh. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng ano niya, oh. Ang taba ng kanyang stem. Tapos, kumakapit na siya sa pader. Tapos, yung isa pang gumraduate do sa kabilang side, do sa rock, itong green emerald na kumapit na rin. Nilipat ko to. Mga few weeks ago, pero tingnan nyo, aerial roots niya kumapit na agad dyan. Tapos dito, sabi ko nga sa inyo, kalat pa yung aking mga aglonimas. Ito, aglo rin to. Ito, aglo rin. Ito, peace lily. Ito, silver queen na aglo na ito, sumingit na naman yung caladium. Ito, green shield. Ito pa, yung isang galing dun sa rock na green emerald. Kasi taas ko na. Yan, sabi ko nga sa inyo, tumatawid dun sa kapitbahay. So, dito ko na inilagay sa puno para maganda siya. Kasi ito, meron siyang caladium. Pinakakapit ko rin siya dito sa puno. Tapos dito, ayan, naku, ito yung Black Beauty, Black Magic, bakit nagkaganito? Tapos ito yung albatuan, healthy siya dito. Ayan, gusto ko yan. Tapos yung mga binili ko na mga ferns dun sa Quezon na namatay, ito, nag-start na uli siyang tumubo. Yan. Tapos ito, crocodile fern din ang tawag nila dito. Tapos yung namatay ko na linet na galing sa Mindanao, may save ako na siguro mga 1/3 ng ugat niya. So tinanim ko dito, tinubuan na siya ng dahon. As ito, lately ko lang nabili to sa silang, isang klase rin ng crocodile fern. Tapos yung mga alocasia pa rin, na halo-halo. Ayan. Tapos ito, yung mga caladium na nagtubuan na lang, nagsulputan dyan. Ito, yung ordinary cardboard, galing din to sa Mindanao. Pati yung mga kinuha ko doon sa farm na nakadikit lang sa puno, lagay ko dito. Tubuan na.
Ito, mga iba-ibang varieties ng Wandering Jew na sinabit ko lang dito. Hindi ko pa naaayos, hindi ko pa rin napopropagate. Yan. So, bala ko, tong area to, kung yung kanina, mga Calathea, dito naman, mga Wandering Jew ilalagay ko. Dati, ito nakahalo lang doon sa binili ko na halaman. Parang tawag yata nila, black mushroom. Parang ligaw lang siya, pero nakita ko, binibenta na rin nila. Tapos ito, ganun din. Binili ko ng 200. May nag-comment sa akin kung ano yung pangalan. Check ko na lang guys ha. Tapos yung mga pinropagate ko rin na mga begonias. Share kami ni Camille dito sa rack na to. Di ko maayos kasi yung mga halaman ni Camille nandito. So ito halo-halo rin. Yung Christmas cactus, kalanchoy, o chicken feet, tapos fern. Ito parang hawig siya sa staghorn. Ito isa fern din, hindi ko alam pangalan. Ito homalumina din daw po ito. Yan. Nagtampo nga yan eh. Pinropagate ko, may isa. Ewan ko kung saan ko nailagay. Tapos ito kay Camille to, aglonema. Homalumina rin to, bigay sa akin early. Red homalumina raw. Ganda siya oh. Kala ko nga bronze, pero red homalumina daw yan. Nako, nalimutan yata ni Camille to oh. Ay, nako. Ayan. Nalimutan niya. Nako, matutunaw siya dito. Naulanan. Ito yung mother plant ng Forever Rich. Tapos, nakapropagate na ako ng 3. Yung iba dyan kay Camille na. Yun namang mga nabili ko sa Quezon na mga local na orchids. Dito ko muna inilagay kasi medyo hindi maganda yung condition niya nung dumating dito. No, nilagay ko dito tapos maganda rito kasi tinutuluan ng aircon nung bunso kong anak dito eh. Kaya yung halaman lagi nadidiligan. Mahirap kasi alagaan yung pag ganyan lang. Yung ayan, yung mga nakakabit lang diyan sa mga coco board na yan. Parang ang bilis nilang matuyo, hindi nag-stay yung tubig. Hindi ka pareho ng pots na yung tubig nasa ilalim lang. Ito kasi since nakahang, madaling matuyo. So, ayan. Diyan na lang siya. Medyo maganda na. Yung nabili ko dati na Hoya. Ayan, meron na siyang bulaklak. Tapos, yung wild na orchid. Ayan, magbubulaklak na rin siya. Hindi ko alam kung ano yung color ng bulaklak niyan. Tapos, yung mga alocasia. Yung mga iba na parang gabi yung mga dahon. Dito ko muna nilagay sa ilalim. Tapos, dito, wala pa masyado rin nakalagay. Hindi ko alam kung ano yung mga ipupwesto ko dito. Tingnan yung caladium mo, kung saan tumutubo. Natutuwa ako dito sa alocasia albo na to. Ganda. Tingnan yung variegation niya. Halos mag-full na. Ito rin. Mura ko lang nabili noong araw to. 500 pesos lang, oh. Ganda. Ganda rin ang variegation niya. Lemon lime na philodendron, guys. Ito. Inalis ko na rin siya doon sa plant rack sa kabila. Ito, andito na siya. Tapos ito, naghihigante na siya nung inalis ko rin doon sa plant rack. Ganda rin ang syngonium na to, oh. Talagang lumaki na yung dahon niya. Dati ang liit lang nito nung nasa plant rack. Nung inilabas ko, ito, naghihigante na. Kasi maliit pa, pinropagate ko na rin. Tutuusin propagation ko na to kasi yung mother plant niya namatay. Buti nga, nakapag-propagate agad ako bago namatay yung mother plant. Ito, ang laki na niya. So, bala ko, pataasin ko na lang siya dyan bago ko i-propagate uli. Guys, yung mga San Francisco dati do sa balcony na kinain ng aphids, pinababa ko lahat dito. Ayan, medyo okay na sila dyan. Tapos, pag yung medyo talagang malaki na sila at maganda na yung itsura nila, ililipat ko sila ng pwesto. Ito naman, sa harap ng bahay, hindi ko pa rin naaayos. Nakatambak lang sila muna dyan. Halo, ayan. Ayan, bala ko gawing vertical garden din to para hindi puro bricks yung makikita dito sa gilid. Ayan, so hindi ko pa rin naiaayos pero siguro mga 1 month ko nang nailagay ito dito na naobserbahan ko kung okay yung pwesto nila. Parang hibiscus ang tawag din ng iba dyan pero hindi siya yung gumamela. Tapos wala, mga ano lang, ordinary plants lang. Ito yung nabili ko sa ano. Saan ko ba nabili to? Sa Brent's Garden. Isang klase din ng fern, hindi nila alam yung tawag. Ito, scissors plant naman to. Kaya tinawag na scissors kasi nga, yan, naghihiwalay siya. Parang gunting. Tapos ito, yung mycans. At saka yung marble queen. So yan, mga hindi pa tapos yan guys. Mga ayusin ko pa. Napakarami ko pa dapat ayusin. Ito yung mga binili ko na mga parang pedestal na pagpapatungan ko ng mga ibang paso. Kulang pa yan. 5 to, yung isa inilagay ko na doon sa loob.
Guys, ayan pa yung mga halaman na dapat ayusin ko. Katambak pa sila dito. Ito nga, bala kong i-propagate. Dami na niyang anak. Pinalalaki ko lang ng konti. Tapos saka ko na lang sila ihihiwalay. Dito, ito, mga iba-ibang klaseng halaman din. Dito ko nilagay yung San Francisco. Tapos yung Aurora. Tapos yung variegated na bamboo. Ayun. Tapos ito yung namumulaklak na mabango. So, ayun. Halika na. Balik na tayo uli doon sa loob. At kami aalis pa. Pupunta pa kami ng Tagaytay. I-check namin yung bahay. Kung ano na nangyari doon. Napakatagal na namin hindi napupuntahan. So, ayan guys. Yan na muna yung ating update dito sa garden. Hindi pa siya tapos kasi nga lalagay ko pa yung mga pedestal para umangat yung ibang halaman. Sa ngayon kasi halo-halo pa. Saka, ayan kasi nag-uulan. Hindi tayo makakilos. Buti na nag-iingat. Bawal magkasakit ngayon. Birthday greetings po tayo. Belated happy birthday to Zenaida Asidera on July 24. Advance happy birthday to Jovelyn Mariano on July 30 and Oyi Gutierrez on August 2. Greetings from Babette Atienza. Hello to Apil from Candelaria, Quezon, Avelino Kayat from La Trinidad, Benguet, Felisa Bausin, Glenda Gamit, and Jocelyn Ferrer. Greetings from Plant Mova. Hello po kay Lydia Lee from Chicago, Illinois, Marlon Pilar TV, Norma Ruiz, Plantutoy from Batangas City, Ty and Marks Plant Yard, and Vivian Del Valle from Nueva Ecija. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana magkita-kita ulit tayo sa mga susunod ko pang mga videos. Ingat po tayong lahat. Bye!